Hi friends! Welcome back sa ating channel. So today, ang gagawin natin is sweet Valentine's look. So, please keep on watching. Para sa ating foundation, ang ginamit ko is yung from Maybelline Fit Me Plus Poreless Foundation. Tapos para naman sa powder, ang ginamit ko is from Passion 21 two-week cake papaya extract na powder. Para naman sa aking kilay, ang ginamit ko, hindi ko alam from Japan to ito. Yung dark shade. So, let's get started. Para sa ating transition shade, ang gagamitin natin itong light brown. Tapos, ang gagamitin nating brush is the from Jessup's Small Tapered Blending Brush. Lagyan mo lang siya sa lips. O kaya doon sa pinaka-brown, itaas mo na para mataas din ang expectation ni Crush ngayong Valentine's Day. Sorry, late na kasi to. Then nakapag-film kahapon. Kuhanin natin tong color pink na to. Tapos, ilagay natin siya sa ating mata. Tapos, blend lang natin siya. Yan. Tapos, para naman sa eyelids natin, ang gagamitin natin ay ito. Parang pink na keme. Para meron tayong shimmer sa mata. Para pagkita ni Crush, oh my God! Kumikinang siya ganun. Ba? Para naman sa inner corner natin, ang gamitin natin itong Vice Cosmetics Aura Glow in Shiny. So, ang gagamitin nating brush, itong si Marionode. Lagay lang natin siya sa inner corner. To add the dimension, maglalagay tayo na eyeshadow na color brown dito sa ating, parang magkikreate tayo ng wing pero gamit ang color brown na eyeshadow or na contour. Tapos curl lang natin yung lashes natin and then lagay tayo ng mascara. I will be back. So, naglagay ako ng false eyelashes. Gamit ko is si Red Cherry 523. Tapos, magko-contour na lang tayo. So, ang gamit natin pang contour ay si Vice Cosmetics Aura Contour in Confirm. Huwag nyo rin kalimutan i-contour yung ilong nyo. Tapos, ang gagamitin nating blush is from Vice Cosmetics Aura Blush in Bucot. Ang gamit kong brush is from Beauty Cosmetics na stippling brush. Ang gagamitin nating highlight is si Vice Cosmetics Aura Glow in Shining. Don't forget the nose.
Tapos, para sa lips naman, ang gagamitin natin si Vice Cosmetics Phenomenal Liquid Lipstick in Pony. Konti lang. Kasi papatungan natin siya ng Maybelline na water shine na lipstick. So, ito na ang ating final look. Ganda! Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and then click nyo lang yung ating bell button. Tapos, yung Instagram account ko nasa description box. Thank you so much for watching. I will see you on my next video.